pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Kita tayo ngayon dito. Matagal na isipan ko bakit wala di ba? Bigla kang nawala nun Pinuntahan kita dyan sa bahay nyo, Pinuntahan kita, hindi mo na ako pinapansin nun, Alright. So, papunta ako ngayon sa Bukuhan. So, galing ako ng Kabanatuan. Oy, sino kaya yon? So, titingnan natin kung nandun pa si Miss Rose. Ma-overtake pa itong mga Belyas na to madali. Ako po mga chikas, pabulin natin ang mga chikas. Sige, sige. Ay nako, mga pasaway, bumubusina pa. Okay, nahabol yung 5 star. Ikasakay siguro. Alright. Naku po. May ipit tayo dito Nahabol pala nila yan 5 star. Kaya sasakay sila. Kala ko naman nag-trip lang. Bababae ka akong tao. Wala na. Ang matang lawin. Target lock. Hi Chu, kumusta? Ay po yung iyan. Bakit? Tumama kaya? Kumusta? Saan? Wala nang part 3. Ayaw pakita. Ha? Wala nang part 3. Bakit? Burahin mo daw yung video. Ay, ganun. Ay, kumusta ba? Dapat maaga. Kaya pa, mahina to. Ha? Ano? Mahina. Paano mahina? Mahina talaga to. Bakit? Dapat kanina, siratok-tok. Ay, ganun. Kung kaya pa kami kakapunta, wala. Siyempre yun. Ay, galing ako Kabanatuan So, kasalanan namin. Mag-hi. Mag-hi ka na lang sa ko. Annyeonghaseyo. Bashikyainida. Kailan ka pa dito sa Pilipinas? Ganun ba? October. October? Ha? Tanggal Facebook. Dapat nakikita rin siya Ano nga may gear sa mga kalina kaya pinupunta rin niya yung mga bata. Naku po! Paanong bata na naman? Mga bata. Ganon? Bakit? Pinuntirya ba kita nung dati? Oo. Mga bata, kaya kayo mga bata. Naku po! Napilit yan. Matinik na naman ba? Parang bangos, ganon. Ba't tumaba ka ng ganyan? Payat ka pa rin, tinisig ka pa rin. Bigay mo nga sa akin yung konting taba mo. Ano gusto mo? Sunto ka no? Ano nga, tumangkad ka na yata. Wala ba? Alam mo papanda ko? Ba't nun? Kaliit mo. Mas matangkad ako sa'yo. Naku po.
Saan na ba yung ano? Ay, doon ano? Yung tindahan nyo dati, nakatanda mo yun? Yes, dito tingkahan yun. Oo nga, yung doon. Malamang. Oo. Ano ka, may sakit na ano? Yung dinadalaw kita lagi. Doon na. Dumadaw lagi. Naku po, hindi mo naaalala yun? Oo. Hindi naman naalala. Sa bagay, iniwanan mo ako nun eh. Talagang nag-break lang tayo. Naku, bagay nagkita tayo ngayon dito. Matagal na isipan ko eh, bakit wala eh, di ba? Bigla kang nawala nun eh. Ano pinadawa tayo? Nag-break tayo kung ano? Pinuntahan kita dyan sa bahay nyo, oh. Break tayo, hindi ako nawala. Pinuntahan kita, hindi mo na ako pinapansin nun, oh. Nagkailangan tayo kung mapapansin mo. Ganun ba yun? Ganun yun. Wala, wala na. Eh di ka naman galit niyan. Hindi na, lang ako. Hindi nag-aaralan mo ulit. Kasi kuya nga. Ay, Korea. Kala ko pinag-aaralan mo ulit yung puso ko. Wala na yan. Okay, si Marichu pala. Follow nyo rin siya, may YouTube channel din siya. Marichu, ayun, ano? Kanayan? Kanayan. Mo alam, Marichu Kanayan. Kanayan, kala ko si Vlog. Yes. Bakit sumusunod ko lang? Karera tayo. Ha? Karera tayo. At bala ka kung hindi makatama ng buhay mo. Hindi, joke lang. Papadadamay. Halika na, mangkas ka na. Yeah. Ha? Ano? Bye-bye. Alright, nagpunta ako kay Rose. Umalis na kanina. So, sa bagay, hapon na. Wala nang ano eh. Wala nang buko. So, aksidente, nakita ko yung ex ko, si Marichu Roa. Katayan na pala siya ngayon after 10 years. So nagkita kami doon pa. Sa bagay, doon lang yung bahay nila. Tapos dinalaw lang daw pala niya yung hipag niya na nagtitinda ng mga kamatsili. Katulad pa rin nung dati, makulit pa rin siya. So hindi ko ina-expect na nandun pala siya. So nakakahiya. Pero tumaba siya, maganda pa rin. So may sarili naman na siyang pamilya. Kahit na may sarili na siyang pamilya, nagkaka-chat pa naman din kami na parang friends. Hindi tulad nung mga nagbe-break na magkarelasyon. Halimbawa mag-asawa, mag-GF, mag-BF. At pag wala na, hindi na nagpapansinan. So wala naman kasi kaming nag-break kami, wala kaming samaan ng loob, kumbaga. Kaya kahit na wala na kami, ay ganun pa rin, parang magkaibigan. So hanggang doon na lang, kasi mayroon na siyang pamilya, may pamilya na rin ako. Kaya parang ganun pa rin, magkaibigan. So hanggang magkaibigan na lang, hindi kaibigan. So pauwi na pala ako sa amin. Hindi natin inabutan si Miss Rose. So bago ko tapusin ang aking vlog, ay shoutout ko nga pala sila Alvin De Jesus, Michelle Joaquin, kay Bayaw, Alvin Hermogenes. So ingat po kayo mga katropa. So peace out. Part 2. Yeah. Rap beats. Here we go.